Itong mugs na to, gawin natin ganito. DIY muna tayo ng painting. Gagawin natin light gold. Ito ay Rota Attack, size 17. Pagkatapos lihain, hugas, pwedeng degreaser para mawala yung mga tile sink ng tire block, mga contaminants para hindi dumulas yung ating paint. Okay? So, patong mo lang yan sa safe na patungan. Pwede dyan sa sako, pwedeng karton, o kung saan nyo gusto isabit. Ito yung sample, oh. Diba? Pwede na rin, oh. Parang professional na rin naman, oh. Parang lang. Pero hindi, mga kaibigan. DIY lang. So, ayan. Pupunasan mo yung alikabok. Ito lang gamit natin yan. Spray paint lang, no? So, yung isang lata, kinakaya naman ng apat. Ayan, depende sa technique mo. Hindi pwede yung ubos ang hangin nun. Kailangan marunong ka. Medyo matagal na rin ako gumagamit nito. So, kung gusto mo, dalawahin mo ng lata para sure. So, unang banat dyan, pausok muna, mga kaibigan, no? Pausok, ibig sabihin, papakapitan mo lang muna. Pag nalihan mo na, mas maganda lapat nun. So, pausok muna lahat ng mga kanto at singit-singit. Bigyan mo muna ng padaan. Yan, akala mo wala nangyayari dyan, pero may kapit yan. Huwag mo mamadaliin kasi tutulo yan eh. Yan, yung mga singit-singit, babanatan mo yan. Yan, dito. Yan. Pag minadali mo, luluha yan. Kaya usok-usok lang muna. Yan. Pausok. Tapos pitik-pitik lang yung pindot. Kung naririnig niyo, hindi yan yung babad. Maksaya sa hangin yon, mga kaibigan. Yan. DIY lang to. Pwede rin kayo mag-primer kung gusto niyo. Kaya lang ako kasi silver yung gusto kong base para lumutang yung pagka-gold. Yan. Pag nakapausok ka na, ganyan itsura niyan. Unang lapat. Patuyay mo ng ilang minuto, kahit 1 to 2 minutes. Okay na? So, after nun, second coating ka ulit. Yung mga hindi mo nalagyan, dun mo na yung mapapatungan. Yan. Wag mo munang pupuruhan yung pinakamuka. Sa mga gilid-gilid, sa mga singit ka muna. Kasi yun yung mamaya yung hindi mo madadali. Pag pinuruhan mo na kagad yung pinaka-face niya, nangyayari niya, sobrang kapal na niyan. Tapos hahabulin mo pa yung mga singit-singit. So malalagyan na naman ang malalagyan. Kakapal. Kaya unahin mo yung mga edge, yung mga singit. Yan. Mamaya na yung pinakamuka. Unahin mo yung mga gilid-gilid. Ganyan lang ulit. Huwag mong bibiglayin. Pausok lang ulit. Pitik-pitik lang ang buga. Para hindi maubos yung hangin mo. Tapos ito, yung ilalim. Mahalaga yan. Kasi yung mangyayari niyan, pag yan eh hindi mo nalagyan, pagkabit ng gulong, labas yung silver. Labas ang silver niyan. Kaya, ganun muna. Hindi ko muna binabanatan yung mga design niya sa gitna. Mapapansin nyo. Pero nahahagip din niya kahit papano. Inaano ko muna yung mga singit-singit. Yan, paikutan mo yan. Yan. Oh, second coating. Medyo goods na yan. Kita mo na yung kulay. Lumalabas na. Yan. Ganito siya kanina. Diba? So, patuyuan muna ulit. Ilang minuto lang. Okay. Pangatlong coating. Pwede mo nang birahin yung mga gitna niyan. So, medyo pangatlo na to. Kaya yung hangin, medyo mahina na pressure. Ang problema, pag mahina na yung hangin, hindi na kasing pino ng buga doon sa malakas ang hangin. So, yun ang nagiging problem yan. Kaya dapat, huwag nyo tipirin. Kung dalawang lata, para sure, dalawang lata. Kasi habang humihina yung hangin yan, nawawala yung pagkapino. Mapapansin nyo, parang ano yan. Yung orange peel. Yan. Parang balatsuha, kung tawagin ng mga pintor. Pero good pa din, good pa din. Lalo yung mga nagtitipid, gusto lang maiba yung itsura ng mugs nila, no? Isipin mo, wala pa 500. Kaya mo na ibahin yung kulay. Pag walang, pag may gulong, sinisingitan ko yan ng baraha.
para hindi madali yung goma. Pwede rin yun. Kasi pag pinatanggal mo pa yung goma sa vulcanizing, medyo mahal pa din yun. Yan. Sa third coating, kahit hindi mo sinasadya banatan yung gitna, nagkakakulay na rin. So, hapyaw na lang din sa pinakagitna. Tandaan nyo, kung kayo'y magdi-DIY, habang dumadami ang coating, nagda-dark yan. Hindi yan nagla-light. Padark ng padark yan. Kaya kailangan gumagalaw yung pagbuga nyo. Kasi pag na-focus nyo sa isang pwesto, parang may pasayan or tutulo. Yan. Gaya sabi ko sa inyo, di naman yung professional tayo. DIYer lang. Pwedeng gayahin, pwedeng hindi. Depende sa inyo. Ito ay para sa sariling project lamang. Meron tayong pre-wheel. Gamitin natin ito, mga kaibigan. Okay na. Okay na yan. Clear coat ang next dyan. Pero, kukunin ko pa sa kabilang building. Kaya hanggang dito na muna tayo. Okay? Ayun na. Okay na yung apat. Patutuyuin na lang. Okay, di ba? Parang origdi naman, eh. Nice. Hindi ko na kinulayin sa may loob ng gulong. Sayang kulay. Nilinis ko na lang.